to Chill Cell tutorial. Here I am again. I will now give you another tip on how to be able to earn from Fiverr kahit walang masyadong skill. For a start, please don't forget to like and subscribe to my channel and hit the bell button for notification and updates on various tutorials. Now let's go to Fiverr. Dun sa mga nagtatanong dun sa previous video ko, if Fiverr has a payment or referral na kailangan bago magkaroon ng gig, wala po siyang payment at all guys libre po ito. All you have to do is to just register and put up your profile, your portfolio, your skills and experience and education dito. Tulad ng ilalagay ko sa baba na link para doon sa pagsiset up ng account dito sa Fiverr. Wala po kayong babayaran guys. Libre po ito. Kailangan po natin ng work. So, bakit tayo magbabayad? Di po ba? So, okay. Moving forward. Another gig na pwede kong ituro sa inyo ngayon ay ang background removal. Okay, dito tayo. Type muna natin is background removal. As you can see, there are lots of gigs na makikita dito sa Fiverr for this particular service, ang background removing. Isa rin siya sa pinaka-hit na task dito or services. Okay, let's take one example para malaman ninyo kung paano siya ginagawa. Maybe you will ask, paano ko magagawa ito? Wala naman akong knowledge or skill sa Adobe Photoshop. Ito rin tayo. May tuturo ako sa inyong tool na magagamit niyo for this particular gig. So, stay lang kayo dyan and watch this video until the end para doon sa mga tips na ibibigay ko sa inyo. So, ito na. I will remove background 100 images with high quality. As you can see, yung gig niya is $5 again for the basic. 15 images to remove background. Ito pa rin yung kanyang description na as I've said from my previous tutorial na all you have to do is to just copy yung kung ano man yung nilagay niya rito. Parang ito na rin magsiserve as guide. Kung gusto niyo namang dagdagan, pwede rin. Ito pa isang guide na pwede nyong gayahin. Another format. 15 background ulit. The cost of $5. And then, copy nyo lang 5 times ang revision. 15 background. By the way, I'm sure you will notice na this time around, it's $5 for a 15 images, not like dun sa photo enhancing na $5 per image. Kasi nga, mas madali siya, I tell you, kaysa doon sa photo enhancing. So, here's the tool that I'm going to teach you na mapapakinabangan nyo for this particular gig. Ito ang remove.pg. Remove.pg. It's an online tool na magagamit ninyo para sa particular gig na to. Libre siya. Kahit hindi ka mag-login, walang membership, magagamit ninyo ang online software na to para sa gig na ito. So, the first thing that you will do is to select a photo. And then, sample pics. I'm going to upload. You will see, ganun siya kabilis. And then, ito na yung finished product. Kita nyo naman kung gaano kabilis niya nagawa.
wala pang 1 second. Pagkatapos ng pagka-click ninyo, automatic na tinanggal niya yung background. Kung makikita nyo minsan na mayroong mga flaws or mayroong mga errors, dito tayo pupunta sa edit. Dito sa edit, pwede nyong i-erase or i-restore. Ito ngayon yung gagamitin ninyo. Itong parang button na ito. Pag i-erase nyo siya, ito, click nyo itong erase and then i-erase nyo. I-erase nyo yan. Ngayon, kung i-restore, click nyo to and then nakita ninyo na bumalik, diba? Again, click undo, undo. Ito na mismo yung pinaka-finished product and then click download lang. Download image kung satisfied na kayo sa output dun sa finished product. And then open. Ito na ngayon yung isa-submit niyo sa buyer or sa employer niyo. Madali lang, diba? Mabilis lang. As you can see, isang click lang, tapos automatic, tanggal na yung background. However, merong konting mabilis na rin siya may edit using this two command tool na magagamit niyo. Itong brush na to, itong brush tool na to. Pwede nga pala siyang i-adjust. Pwede siyang i-adjust. Kung gusto ko kailangan yung maliit lang, yung i-enhance. Okay, use this. Kung malaki, use this. Yan na siya kabilis. And then yun nga, adjusted na siya. Let's take another sample. Mabilis lang siya. As you can see, tapos agad. Enhance nyo lang kung meron pa kayo nakitang konting problema, kung hindi pa siya perfect. Edit nyo lang. Erase, restore. Pwede nyo siyang maximize dito, by the way, para mas ma-close up. Ngayon, tititignan nyo maigi kung meron pang dapat na ayusin, kung meron pang dapat na baguhin. Yan, ganun lang siya kabilis, guys. So, I believe that this rate is practical na. Kasi with this instant tool na magagamit ninyo, mabilis nyo magagawa yung 15 background removal. Siguro isipin nyo $5 for 15. Palagay ko magagawa nyo mga less than 1 hour or maybe 2 hours kung medyo hindi pa kayo sanay. Pero magkano ba ang 15 sa $5? That's right. $5 sa 50 na rate natin is 250. 250 is equivalent to a half day na working hour natin na bali 4 hours. Gaano ba karami ang trabaho pag nasa sa office or kahit saan man kayo? Gaano ba karami ang trabaho binibigay sa atin for a span of 4 hours? Diba talaga pagod na rin kahit 4 hours ka lang? And with this particular gig, kahit pa 15 siya sa $5, na gamit ang tool na to, hindi nga kayo pagpapawisan dito Kaya, bargain na siya. Practical na. And I'm sure, madaling-madali niyo magagawa ito, guys. And take note of this particular gig. With this 115 at the cost of $5, $115 times $5 is $575 na naibigay niya. Compute nyo siya sa 50 na exchange rate natin is 28,750. So, you could just imagine na 28,750 na ang earn niya. Ito lang naman Kaya hinahin nyo ulit again. Tulad nung itulong ko dun sa previous video. Gayahin nyo lang
services na kaya nyo gawin. And then, yung mga questions, may mga questions doon kung bakit dapat kayo piliin. And then, yung mga tags, kung ano mga dapat ilagay para pag sinerch nung particular buyer na yun. Remove background, ito yung tags, background removal, kasama ka-appear yung gig ninyo, yung service na i-offer ninyo. Another one is this. Ito may order na agad siya, naka-queue. Bago lang siya, but still, ito yung kanyang nilagay, 100% assured quality. 2 days delivery, 2 revisions. Ito rin yung kanyang ganun lang naman guys, tulad ng mga tinuro ko last time. Gayahin nyo lang itong mga format nila. And again, paglaruan nyo lang itong tool. Kumuha kayo ng mga pictures, tanggalin nyo yung background, isave nyo sa isang folder, and then, yun ang gawin yung portfolio dito. Yun ang isave ninyo dito at ilagay nyo as portfolio, as sample work ninyo to prove doon sa mga prospective buyer na kaya ninyo yung skill na yan. So, ito lang guys. Okay na. Oh, by the way, before I forgot, I just discovered that this particular remove.bg tool ay mayroong Google Play app. Meron siya, hanapin niyo sa Google Play. Remove.bg. So, ito na lang install nyo for those who have Android phone. Kuha kayo ng gig. And then, gamitin nyo yung phone niyo para sa pag-remove ng background. I'm sure mas mabilis kasi kamay ninyo or yung finger lang ninyo ang mag-i-erase ng mga problem. Hindi pa sa inyo, I'm sure mas mabilis sa inyo yan, ganyan. Pag-i-enhance. Mas mainam. Diba guys? Na magagamit yung phone ninyo para magkaroon kayo ng gig na to. Hindi nyo kailangan computer. Gamitin yung phone and then post ninyo rito para magkaroon kayo ng gig. So again guys, hope I was able to help with this particular video, with this particular tutorial. And I also pray na magkaroon na kayo ng gig with Fiverr. Ayusin nyo lang naman. Basta ang tip ko lang din, doon sa heading, medyo gawin yung explain nyo na maigi na kaya nyo yung pinaka the best na enhancement or background removal na gagawin ninyong service doon sa gig nito. Gawin yung guide rin itong mga to. So again, thank you guys for watching. Please don't forget